Basura Kid by Alvin G. Luciano. Nagsimula ang lahat isang gabi, maliwanag ang bilog na buwan sa labas ng bahay ng pamilya Lopez. Isang malakas na tunog ang bumulabog sa katahimikan. Tila may pagsabog, tila may pagyanig. Nagising ang buong pamilya, pati na rin ang pusang kanina lamang ay naghihilik pang natutulog sa tabi ng basurahan. Sa basurahan, nagsimula ang kakaibang tunog. Ano kaya yun? Tanong ni nanay habang nakahawak sa braso ni tatay. Baka, magnanakaw! Takot ako! Ang tanging nasabi ng anak na si Boyet. Humanda sa akin ang magnanakaw na yan. Di ko siya uurungan. Matapang na wika ni tatay kahit medyo nanginginig sa pagkahalong lamig ng gabi at kaba sa dibdib. Papalapit na ang pamilya sa pinto. Kablag! Bumukas ang pinto at sa kanilang natanaw, di nila pigilan ang mapasigaw. Ew! Sigaw ni nanay. Sigaw ni tatay. Ang baho! Sabi ni Boyet. Isang malakas na tambak ng basura ang tumambad sa kanilang harapan. Dumungaw pa sila at kanila nalaman puno na pala ng basura ang kanilang kapaligiran. Kala ko Kala ko pa naman, halimaw, bulong ni nanay. Matulog na tayo, basura lang pala, sabi ni tatay. Basura kid! Subalit, nang pabalik na sila sa kanilang kwarto, mayroong humarang sa kanila. Isang batang lalaki, nakamaskara, kapa, at nakabota. Hip hip! Ako, si Basura Kid. Basura lang ba ang sabi ninyo? Hindi nyo ba alam na ang tambak-tambak na basurang yan ay masahol pa sa halimaw? Sisirain ito ang kalusugan ninyo. Sisirain ito ang kapaligiran at mundo ninyo. Ang pagkalat ng basura ay dapat nating labanan. Tiningnan nanay at tatay ang tambak na basura. Naghalo ang nabubulok sa hindi nabubulok. Pinamamahaya na ito ng mga insekto at kumakalat na rin ang amoy ng mabaho ang pagkalat ng tambak-tambak na basura tulad ng basurang ito ay dapat nating labanan. Sigaw ni Basura Kid, kasabay ng malakas na kulog at matalim na kidlat. Oo nga, masahol pa nga ito sa halimaw, sagot ni tatay. Humanap si tatay ng malaking sako at dooy isinilid ang basura. Agad niya itinang tinakbo sa kotse ang sako. Sumakay sila lahat sa kotse at nagmaneho si tatay patungo sa pinakamalapit na ilog. Pagdating sa ilog, inihulog ni tatay ang basura sa tubig. Ayan! Malulunod na ang mga basura at ligtas na tayo sa kapahamakan. Naku po! Mali! Hindi niyo ba alam na lalo pang madaling masisira ang mundo dahil sa ginawa ninyo? Sabi ni Basura Kid habang nakanuot ang noo. Lumusong siya sa tubig at agad kinolekta isa-isang basura sa ilog. Bumalik sila sa kanilang bahay upang mapag-isipan ang kanilang gagawin. Magdamag na inisip ng mag-asawa kung papaano lalabanan ang mukhang halimaw na tumbok ng basura. Sinubukan nila ito sunugin, subalit lalo pa di nagustuhan ni Basura Kid dahil madudumihan daw ang hangin. Sinubukan nila esprayan ng pabango ang basura, subalit lalo pang nakasama
dahil ang in-spray pala nila ay may chlorofluorocarbons na nakasisira sa ozone layer. Parami ng parami ang basura. Paubos ng paubos ang oras. Nag-isip ang magkakampi laban sa basura, gahalimaw sa laki at dami. Napailing si tatay. Malapit nang mag-umaga. Tayo ang lumikha sa mga basura kaya nasa ating mga kamay din ang paraan para di ito dumami ng dumami. Kailangan pigilan nat ang pagdami ng basura bago ba tayo matabunan, sabi niya. Alam ko na, sabi ni Basura Kid. Samahan niyo ako labanan ang pagdami ng basura. Nilapitan ni Basura Kid ang tambak ng basura. Ikaw, basura ka? Isesegregate ka namin. Yeah! Sinugod nila ang basurahan. Hiniwalay nila ang mga nabubulok sa di nabubulok. Kinuha nila ang mga basurang pwede pang i-recycle bilang mga kagamitan sa bahay, sa pamayanan at sa eskwelahan. Makalipas ang maraming oras, wala na ang gahalimaw na tambak na basura. Yehey! Nasolusyonan na natin ang problemang ito. Alam na natin ang gagawin para di na muli dumami nang dumami ang basura, sigaw ni nanay. Sa bahay pa lamang ibubukod-bukod na natin ang ating mga basura. Ang nabubulok at di nabubulok ay di pagsasamahin. Oo nga, salamat kay Basura Kid. Masayang sabi ni tatay. Nagpalingali nga si tatay upang hanapin ang munting superhero. Nasaan na kaya siya? Gusto ko pa naman siya pasalamatan. Samantala, patawa-tawang iniligpit ni Boyet sa ilalim ng kanyang kama ang kanyang maskara, kapa at bota. A Pledge for Inang Kalikasan.